Puro klaro. Kau ang buhay. One day, taas na ba akong buhok ko? Ang ngayon po na patupihan na po na. May patupihan na po din buhukan ni. Taas na po. Hello guys. Pasok kayo dito. Ayun yung pumasok dito. Okay. Wala nang nakakilala sa akin. Wala na. Lain namang channel ni. Ang unang pumasok ay bibigyan ko ng gantimpala. Bigyan ko ng isang uban na maputi. Uy, may pumasok isa. Sino kaya to? Said hi. Hello bro. Dick Renz Jubahid. Dick Renz Jubahid. Said hi. Hello. Hi. Hi. Hello. Wala. Bakit nag-6 agad? Anong nangyari? Pinoy sa Kalam, YouTuber, hello po host. Kumusta? Napadaan lang. Padikit na lang at nagilab shoutout sa lahat. Alright. Ayan, Pinoy sa Kalam, YouTubers. Oh, dikitan kita ha. Pinoy sa Kalam. Ayan, shoutout po sa inyo. Wow, 10 million in the house. Shoutout. Kahukas rin ako. How are you doing? I'm good. I'm good, Dix Ren. I'm doing live right now. Ayan. How about you, Dix Ren's Juha? Where are you from? I'm here all the way from Philippines. I'm here in the Philippines. Dave Muigo, where are you from? Pustahan, wala kang salawal. Kaya nakadapa. Ano lang ako eh. Ayun nakaboxer lang shirt lang ako eh. Stilan. Ay, Diyos ko. Oy, kumusta kayo mga kahandos boholanos dyan? Kumustamos? I'm here in the Philippines, my friend Dave Muigo. Shout out to you. Ayan. You don't speak English. I'm not, anong tawag nito
Ang hirap mag-English. Ginoo ko. I'm not good. Anong tawag niyan? English speaking. Mm. Mm. Shout out. You're just Bisaya, right? Nako. Bisaya talaga ako. Bisaya talaga ako, Dex Renz, Jubahib. Stilan, Ginoo. Marunong ka bang magbisaya? Kaya magbisaya na lang taan eh. Mm. Dito ako sa na ako diri sa Visayas, Bohol. All the way from Bohol. Mm. Ba't alam mong Bisaya ako? Then Dex Renz. No, I'm from America. Okay, America. Talk to me English, British or American English. Nako. Hira kayo eh. Tagalog ka nga eh. Talk to me English, British or American English. Tagalog nga yung salita mo eh, Wala kang salawal. Hira. Kabaksir short lang ako eh. Patulog na kasi ako. Si trabaho pa bukas eh. What is Tagalog? Tagalog language, my friend. Tagalog is from language from Manila. From Manila. Mga Tagalog. Bisaya naman from Visayas. Yon. Tagalog from Manila. From Luzon. Ano yun? Iiro. What OC? Ano yun? What OC? Ano yung what OC? Nako. Sorry my friend. Hindi marunong mag-English eh, kaya hirap mag-English. What OC? All right. Ayan, shout out. Where are you? Anong tawag niyan ay? What place? Anong tawag niyan ay? What is your country? Your countryman, Dex Renz. Ayan, naka 8 minutes na tayo guys. Bilis lang ang oras. 8 minutes agad. Ayan, thank you so much for coming ha. Thank you sa daghan kayong salamat sa pag-ari ninyo ha. Sa akong live. Uhahay. What is your favorite dish? Pritong isda, my friend. Dex Ren Jubahib, my favorite dish is pritong isda. Dry fish. Fry fish pala. Fry fish. Fried fish. The dog is tahol-tahol. What country you are, my friend Dex Renz? What country? American pala, no? Si OC. What dry fish? What dry fish? Nako, hirap niya. What dry fish? Tilapia. Fried tilapia. Fried, pinirito. Prito. Fried tilapia. Ano yun? Agoy, meron ng practice ng saolog dito. May combo na, may combo. Thank you so much for coming my friend Dex Renz and OZ. OZ, what OZ? I talk to Dex Renz. Okay. My favorite dish is my cooking like egg.
Ah, okay. Like egg. My cooking like egg. Chicken egg. Chicken egg or chicken pig. Chicken pig. Thank you so much, all friends, and thank you for coming my live streaming. Oh, the 10 million is gone. I'm just joking to you. Agoy ginoko. Joking to you ha. It's a prank. Salamat po sa pag-arin niyo dire sa ako ang live. Bahalag mingaw basta lamion mga pina Elias pa. I'm not from America, I'm Philippines. Nako, Dix rin. Tagalog ka lang siguro no. Tagalog ka or Bisaya, ano? Dix rin. Tagalog ka nga para naman magkasinabot tayo ba? Ha ha ha. Nako, tinawanan ako. Para naman ho magkasinabot tayo ay magtagalog ka na ilad, agoy Bisaya laging animal oy. Stilan ka. Nahirapan mo sa kalisod ba ano? Dex rin. Pinahirapan mo sa kalisod ba? Siningot ako ng marami. Bihira ka. Siningot tuloy ako ng marami, Dex rin. Salamat sa pag-arini mo ha. Bahalag mingaw basta lamion. Nagsasalita lang ng English. Marunong ka mag-English eh. Ako nahirapan ako sa kalisod mag-English. Nahirapan ako sa kalisod mag-English. Buti nga marunong ka mag-English eh. Ang galing mo mag-English no. Ako Bisaya lang ako eh. Bisaya, marunong akong mag-Tagalog, Bisaya. Anong tawag niyan? Sa Ilocano, anong tawag niyan? Anong tawag nito? Ako po dia. naimbag na bigat. Maimbag na bigat. Kada kayo amin. 'Di ba? Sa Ilocano. Bisaya, maayong gabi kaninyong tanan. Amen. Agoy Ginoo ko. Bahalag mingaw basta lamion. Hahay ingon si Elias. Bye. Bye-bye. Thank you for coming. Dix Ren. Salamat sa pagdalaw dito ha. Unsa may inyo ha mga main channel niyo para ma-subscribe na ako. Para ma-subscribe na ako ba? Inyo ang mga main channel niyo sa YT. Sa YT World. Ikaw ang kinabuhi, mubundak man ang ulan, mugulang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanton nimo. Tamis sa gugma ko sa kahangturan. 1 million in the house. Ayan, shoutout po. Naging 10 tayo kanina. Sana all, maabot tayo ng 10 guys kanina. Pero ang bilis lang nawala. Parang nagpakita lang ng kakaiba tapos nawala agad. Diba? Kita na kasi mong lubat. Baksir ba taon ko?
Mubundak man ang ulan, mugawas ang kahayag kanimo. Ilabuhi ko ay panindot mo, kutami sa gugma. Ampingan ta sa kahangturan. Mabuti ng 10 kanina guys, grabe naman yan. Pero nawala agad. Wala rin tamsak. Tamsak naman kayo dyan. Maawa naman kayo. Diba? Maawa naman kayo sa akin. Magtamsak kayo dyan. Kahit isa lang. Diba? Yung live ko parang ano ang dami ng mga puti-puti sa buko eh. Nagka-uban-uban na ako dito. Ano yung bunak ko ba? Naghanang ko ano? Naghanang ko ano? Anong parang liki-liki bitaw. Ano, gulang na yoyo. May gamay dito. May cute dito. Tapos may mahaba dito. Tapos may pinaka... Report to yung channel na. Bawa lang. I-report to ninyo na. Kaya wa naman na. Kaya di naman makuha dyan sa Saudi tribe na. Amo to nga wa na sa YouTube. I-delete to YouTube. Gani. Parang may ano dito. May taas dito. Tapos pinaka mataas dito. Tanda na talaga. This sign of na I'm old man because my head is signed. Salamat po sa mga pakana-kana dyan ha. Muwan, dayon mo, 0. Ay, naku ko. Hindi makita na itong lubot. Ano eh. Ay, Diyos ko. Lugi pa ka? Lugi pa mag-end? Lugi pa. May tao. May tao. Ano ko itaw? Mabot ng 10 nga kanina eh. Pagpasok ni Dix rin. Kalit na mag-abot ko. Makurat man ang talagi. Ikaw lang nadiha. Kaya nag-0. Kasi umalis ka. Yung ilong ko ba parang nanghubag no? Dito rin live pa? Parang nanghubag ang ilong mo. Pila na ka-minutes? 18 minutes pa in town. Napakabot 20 minutes. Nanghubag ang ilong bay. Parang ano ba? May 1 million naman dyan. Sino kaya yan? Ayan. Guys, salamat sa kuan ha. Salamat sa 10 kanina nga dumating ha. Lapit na tayo mag-in guys. Mag-in na tayo. Abutin ko lang ng ilang minutes muna. Bago tayo mag-in. Bahala ko itaw basta kay Lamion. Ito yung ilong ko. Parang ilong ko eh. Thank you so much for coming. Mga sino? Ha? Advance?